What we do here is go back. Bala ko mag-change oil kasi lumabas na yung oil change reminder niya. Ang tinakbo ko is 26,976. Ngayon i-reset ko na to para mawala na yung oil change reminder niya. Pero bago ko siya i-reset, mag-change oil muna ako. Siyempre ito mga kailangan natin. Siyempre yung lagayan, 12mm na wrench, i-ready ko na. So bubuksan natin yung bag dito. Ang pag-ikot nito, pag ano na, papunta dito sa left side. Tunan nyo na lang. Yan. Pagka yan na ng kamay, tingnan natin. Kailangan masalo ko siya dito. Huwag rin kayong magbubukas na mainit pa. Kasi bukod sa mapapaso kayo pag tumagas yung langis, eh baka malostre. Yung pinaglalagyan ba ng ano, ng bolt. Iyon. Meron pa naman akong langis. Every 2K Odo nagpapalit kasi ako. Kaya nagpalit na rin ako. Yung sa dipstick ko, hindi ko na makita. Turo ko sa inyo sa dipstick. Ito naman yung sa dipstick. Punasan ko lang muna. Kasi kagabi, chinek ko to. Pag mag-check kayo ng oil, konting tips na rin pa. Kailangan naka center stand para makita mo yung level ng oil. Ito. Yan. Nakikita niyo yan, yung mga XXX na yan. Kagabi, wala na siya dyan. Alos yung pinakadulo niya, hindi ko na makitaan ng oil. Siyempre, pagtanggal nyo doon sa may pinaka-engine doon, di ba? Tinanggal nyo na siya doon. Aangatin nyo, pupunasan nyo muna. Tapos ilalagay nyo ulit. Huwag nyo pipihitin. Huwag nyo siyang iikutin doon. Huwag nyo siyang isasara. Hayaan nyo lang na nakaganyan dyan. Yan. Nakalapag lang. Yan. Sa angat nyo. Tapos tingnan nyo kung may oil dito sa dulo. Kakain talaga, wala na eh. Wala na siya. Akala ko wala ng oil. Kaya nag-change oil na rin ako. Tsaka nasa time na rin naman ng pag-change oil yung akin. Kasi lumabas na yung oil change indicator ko. Wala na pumapatak sa kanya. Lilinisin ko na lang muna yun doon. Yung pinagkakabitan ng bolts niya. Tapos sasalinan na natin ang langis. Ito yung gamit kong langis sa kanya. PTT. Ito yung binibili ko kasi may kasama siyang gear oil. Kasi kada 6,000 km naman ako nagpapalit ng. Ito kada 2,000 km. 0.8 liters. 800 ml yan. Takpan muna natin yung bolt sa ilalim. Ito, nalinis ko na yung washer tsaka yung bolt. Kabit na natin ito. Tandaan nyo guys ha, hindi kailangan ng sobrang higpit dito. Naman na yung sakto lang. Salinan na ngayon natin ang langis. Siyempre bago natin salinan, punasan na natin to. Kailangan din natin ito embudo para swak lahat, hindi na tumapon. Punasan din natin yan. Nugasan ko na naman to, pinunasan ko na lang kasi may mga patak ng tubig. Natin yung masaluhan ng tubig yan. Butasan na natin. Ito naman linisin nyo, dipstick. Ako kasi kada 2,000 km nagpapalit ako nito. Pag lumabas na rin yung oil change reminder, tuturo ko sa inyo kung paano pag-set nun. Nagtapos nito. Lagi nyo rin itong higpitan pero wag naman masyado. Ngayon, turo ko na sa inyo kung paano mag oil change reminder. Sa pagre-reset naman ng oil change reminder para mawala yung indicator na yun, ganito gagawin nyo. Ipipress nyo yung isang to, tapos i-on nyo. Pansin nyo, nawala na siya. Yan, ganun lang pag magre-reset kayo. So, every 2,000 km nag-oil change ako. 28,976 mababalik ulit siya. Lalabas ulit yung pinaka oil change reminder niya. Ngayon nakapag-change oil na ako, wala na akong problema. After naman mag-change oil, kailangan ma-reset mo yon para after 2,000 km pagka naka 28,976 na ako, tsaka ulit lalabas yung oil change reminder na yan. So ganun lang kadali mag-change oil tsaka mag-reset ng oil change reminder do sa panel natin sa mga Honda Click Game Changer na version 2. Sana may natutunan kayo. So alam nyo na, like, share, subscribe.